Lagay mo na. Ito yung tao. Yun. Ito na ang huling punta namin dito, tama ba? Oo. Malalaki na kayo. Mga mahal ko. Tulad nila Peter at Susan. Bibisitahin mo ba kami sa mundo namin? Palagi ko kayong panonoorin sa lahat ng oras. Paano? Sa mundo nyo, may iba akong pangalan. Dapat mo matutunan kilalanin ako gamit yun. Yun ang pinakadahilan kung bakit ka dinala sa Narnia. Sa maliit na pagkilala sa akin dito, mas makikilala mo ko doon ng maigi. Magkikita pa ba tayo? Oo, mahal ko. Isang araw. Kayo na lang talagang pinakapamilya ko. Wakatira. At kasama ka na lang, Eustace. Gunit lang kag tako ya.